Busog? Busog ako guys. Masarap dito. Hi guys! Welcome back ulit sa aming YouTube channel. Ayan, ngayong araw po ano kami, out of town ulit. Bale, kakain lang po tayo sa labas. Ayan, ayan po ang venue natin, Barko MB Grandia. Yay! Thank you so much po sa nag-sponsor po ng aming pagkain ngayong araw kay Ma'am Judith at kay Sir Samuel at kay Sir David Malabanan. Thank you so much. God bless po sa inyo. Yan yung mga kasama natin, nasa loob na sila. Magano muna tayo ngayon, happy. Saka guys, itutour namin kayo. Yan, ang ganda guys dito sa Grandia, MB Grandia. Ayan o, isang malaking barko, Titanic. Doon tayo mamaya guys sa dulo. Hanapin ko si Jack. Kaya lang wala siyang tubig. May nilakad pa kasi kami sa San Jose kaya nahuli kami. Pero yung ating team nasa loob na sila, baka nagbibidyokehan na sila. Yan. Ting! Oh, say! Hello! Nasa VIP room kami guys. Yan. Thank you so much po sa nag-sponsor ng aming hapunan. Pa-dinner, pa-social na pa-dinner. Thank you po. Thank you ka dun, man. Thank you po. Wawait si Ivan, no? Tagal mo yung face mask. Hindi ko makita. Sabi mo. Sila mo na yung namin yung makulit na bata. Tinurtok namin sa bahay nila. O ayan, mapapalaban sila mag-video, okay? Yan. Sayang din yung mapapanood yung aming mga malakasang kantahan. Kasi makaka-copyright tayo guys. Yeah. Medyo social dito, guys. Ayan, o. Malamig daw guys. Sarapig. Malamig, hindi ko nakapagpudaw. Hindi yata tayo pwede dito dahil. Ayan, o. Pwede po dito sa mga pang-wedding, birthday. Mamaya akit tayo sa taas. Papakita natin yung papatay natin yung tugtog ni Kuya. Kahit mga 10 minutes na. O, yan. Habang inaantay niyo yung pagkain niyo, mag-video okay muna kayo. See you later! Patay, bagsak. Sauna ka na hindi for fine. Sayang guys, di nyo marinig yung boses ko. Sayang, hindi niyo maririnig yung mga boses namin. Ang gaganda pa Fake naman. love. Sino yung fake love? Itong room guys is 12 packs lang ang capacity po niya. Pag pwedeng mag-hanggang 14 pero may dagdag na po yung bayad. Ayan guys, yan. Pwede silang mag-venue. Pag kasal ka dito ka na, Gio. Ay, dito na. Yan. Ganda, no? Pag kakasal ka, pwede ka na dyan. Ay, nasa picture ko dito. Ganda. Ano? Yan guys, akit tayo sa taas. Pasyalan natin yung taas nila. Ito po yung mga pinapatway niya. Pinaka-pathway ko. Akit ban? Huwag ka malikot ha, malaglag ka. Pagalitan tayo ni mama mo. Wow, taas. Taas. Oo. No. Daiban. So, ayan po ang kanilang taas. Wow, dapat pala dito maganda rin eh. Wow, para kang nasa barko talaga. Barko na nga. Ayan, tapos ito yung view. Jack! Asa ka na, Jack? I'm here! Ano, Van? Yehey! Nakalabas ang mga char. Ngayon lang ulit kami makagala. Thank you so much po sa nag-sponsor po ng aming dinner ngayon. Yan, model daw muna tayo.
Model nga. Nah, sige, Je. Jump. Yeah, here. There's nothing. Ito na kami sa taas, guys. Ligo tayo mamaya. Ito na kami dalawang-dalawa. Di kahit basa na tayo eh. Uwi. May jacket lang kami. Kaya nga. Tara, Je. Tara na, magkain na tayo. Tara na, tara, tara. Tara guys, kain muna tayo. Lamon! Ay, bandan. Maraming energy. Si Kuya Ulan, hindi na nakasama kasi kailangan siya dun sa ano, sa bukid. Durang bantay sa ano, sa Kalabaw. Take out na lang namin siya. Ay, mag-picture-picture daw muna sila. Ang ganda natin mga girl. May mga room sila dito guys. Bale, may mga cabin-cabin po sila. Maganda po yung mga ano dito. Ay, Ivan, huwag ka mga likot ha. Pabalitan ka. Ayan. Maganda po yung mga room nila. No. Don't touch. Ayan. Picture din daw si Auntie Pasing. At si Ivan. O, hug mo si Lula. Hug mo si Lula. Yan. Labo-labo. Tatlo kami. Tutorial kayo dyan, ha? Parang may kakasal lang. Wow! Ma'am, sister po naman. Crispy pata. Ito, lumpiang sariwa. Sarap sa renta. Ang tagong gabi dyan? Dos, Ay, crispy pata. Ano pala to, guys? cuatro, Para, wow, sarap. Paborito ni mother. Yan. Kaya tumataas ang sugar. Dahil sa pansit. Pansit. Hindi na ako kakama. Yung sinigang mo kanina kagabi. Dito na lang po. Excuse ako. Wow, sarap. Wala ka ba dito? Naman. Pasahan ko lang eh. Pasahan. Papahinga na yung mga senior natin. nueve, cuatro, ocho, Hindi nila i-play guys yung kanta ko. Ayaw nila ako kumanta. Magsapawan sila. Nakalaya. Yan. Ano masasabi nyo guys? Thank you, sir! Sponsor! Nakalabas naman kami. Kalabas naman. So yan guys, magpipray muna tayo bago ang lahat. Ayun muna, ayun na yata oh. Dali lang ito ako. Bakit yung meron yan agad? Wow, design. Yung isa doon. Yung isa doon. Kala ko, hindi mo ko salad ng pala. Ayan, kumain kayo ng kumain ha? Merienda mo. Enjoy sila. Mamaya pag ano na after. Yes. Hello po! Mag-add tayo ng ice cream later. Ako pa gusto ko ice cream. Masyado daw marami dyan. Diyan ko na po dadalhin yung lumpia. Yung rice po kuya. A few moments later. Paminawan ko natin yun. Banana rin po yun. Opo. Nag-aalam po kami ng maraming pagpapasalamat. Opo. Opo. Kung sabihin namin, pagsasaluhan po namin ang mga biyang yung pinagdalo ko sa bawat Amen. Aling Ama, pagpagpalain mo po ang taong nagdalo nito sa amin. Binigyan po siya ng malakas na kalusugan ng pangangatawan. Opo. Sa gayon, ay pagpatuloy po namin ang aming mga layunin. Opo. Na ayon po sa ingala ng pangangatawan. Amen. Nawarin po makapagbigay lakas po ito sa aming mga pangangatawan. Opo. Sa gayon, makapagpatuloy po kami sa aming mga gawain. Amen. Pinalaman po ang aming mga samot dalangin. Opo. Sa pangalan ni Jesus, namin kami. Amen. So, guys! So,
Balat Ayan, na. sige, magpakabusog kayo ha. kayo. Marami tayong food. Thank you so much po sa naging sponsor ng aming pagkain. O, bano kanin ba? Ito tayo sa Kanin po. yung tapo mo. Yo? Ang tagal ko hindi nakatikim ng beef broccoli. Beef juice daw yan. Juice? Ay! Alam nyo guys, meron akong isi-share. Sauce daw. Ang laki na ng sauce. Oh, ang tayo, ang sarap to. Dinig ko to, okay? O, pasa-pasa lang. Wow, sa inyo, sugpo, amin. Churros. Ate ah. Juice yan, juice. Ay, ba? Enjoy ka ba? Apo. Ano sabihin mo? Thank you po sa nag-sponsor. May tower kami ako. Ice tea and rice, don't worry. Hindi yung pan. Sabi nila kanina sauce. Ang dami namang sauce yan. Gravy daw yung Diyos Tower. Dana, enjoy ka? Opo. Very good. Ate, ang mga nalalas. Introduce ka na. Ikaw ay, ba't hindi ka pa magkain? Sige lang, kain lang ah. Ang dami mo kanin. Kain po tayo. Ang kalabaw mo daw. Kain ka dyan. Walang magpastol. Maging kalabaw, makain ng gabi. Kunin na raw ni Arap sa aming trap. Pag-ulan, talang Kain ba? Ano kare-kare? Ayos lang. Yan, kain din ako guys. Siyempre. Alam nyo guys, may share ako kanina. Na, si ate. Nawala na yung number. Yung ano, nung nag-order kami, pinipili ko sila ng order nila. So ito pa. Talagang first time namin to. First time. Kuya, thank you so much, kuya. Pasensya ka na. Taligyan lang po yung Apo. Thank you po. Sir, rice. Kulang pa na. Pa-add na lang kuya ng rice kung kulang. Sa platter na lang po ito. Apo. Ayan, are you happy guys? Happy. So yung kanina may share ako, sabi ni Ping, oh. Hindi, pinapili ko sila kung anong gusto nila. Orderan niya daw siya ng ano. Ay, makinig ka. Orderan daw siya ng ano. Brief broccoli. Brief? Sabi ko, brief broccoli. Tawa siyang tawa. Sabi ko, anong mali sa sinabi ko? Beef broccoli. Beef broccoli. Beef broccoli. Oo nga. Ang nasabi ko kasi, beef. Beef pala. Ayaw na yan. Ay, Uy, ante, baka wala kayong ano dyan. Ito, bigyan nyo silang ano, baboy. Ipapang mo. Bigyan ako muna. Bigyan ako doon. Ayan, i-push nyo yan. Ngayong araw lang to. Ngayon lang tayo kakain ng madami. Thank you po. Ang social nito na. Minsan na nakakain sa ganitong. Kala namin hindi kami pwede nito. Ay, kinain yung pizzeria. Kinain niya sa kanin. Ako na, buban. Pizzeria. Chicken, hindi ka na kanin. Oo, yan. Alam mo, lagay lang sa plato ko. Ngayon na kumain yan. Ice cream. Ice cream, gusto niya yun. Akala ko nag-fat kayo ng ice cream. Gusto mo pa ganyan? Nagbalik mo ang pinag ba? Wala ko. Ice cream ba sila? Ha? Ice cream ba sila? Ito data o. Bakit lang? Update namin kayo guys doon sa batang nahulog sa Kalabaw. Monday po siguro namin siya mapapa-extray kasi medyo nagdadalawang pa yung nanay niya. Pero pumayag na din po. Sa Monday daw po. Kasi inantay po nila yung kuya nilang bumabagaling. Bababa daw po sa Sunday.
tissue. Daan na tissue. Hindi na yung wala. Oo. Hindi pa lang pwede sa'yo, ma'am. Tapos ko sa akin. Yung kare-kare. Sarap ng kare-kare. Sarap naman lang. Masarap yung pagkain nila. Masarap yung mga pagkain nila dito. Sarap. Ha? Hindi ka dyan? Parang ano siya, lutong bahay din. Kaya familiar itong mga ito sa pagkain. Ano yung alamang natin? Kaya na. Kain ka ba? Dito na lahat. Sarap ng food. The best. Bumalik kami dito. Bukas. Kahapon, pinuntahan namin yung batang nalaglag. Kinausap na namin yung nanay. So, yun. Monday po ang aming lakad. Thank you so much po sa mga tumulong sa kanya para mapacheck up. Thank you so much po. Hindi ko namin ina-expect na maraming tutulong. Malaking bagay din sa kanila. Sa wakas mapapacheck up na rin. Isang buwan niyang tiniis guys. Sa kanyang nararamdaman. Pagkipid naman na iba? Wala mo kain ba? Wala mo nga kilo? Daan. Ayun mo. Kain ba? Pagkila ko, wala na to. Dahil ito yan. Magpunta sa inyo eh. Wala na. Kain ba? Lumpia! Ayan. Kain lang po kayo mga ma'am, sir. Anong gawin dito? Ayan, kain lang po mga ma'am and sir. Sandali lang nangahingi. Ano kailan ka rupiya? Tama na ito, dalawa. Yung kapila. Sige. Sige mo na ewan lang. Mabusog ka, ano? Busog ka na ba? Ba? Ayun po. Kumaya? Ganyan yung ginagawa kong suso. Ano, ante? Kamusta? Busog? Busog ako guys. Masarap dito. Maligo pa tayo sa dagat. Ay, malamig. Hindi pa ako nakaligo. Favorite lang naman. Malamig. Kami. Pwedeng lagyan kong sausawan dito. Uy. Nakaligo na ako. Yan, hindi ako nakaligo. Thank you. Dito lang ba talaga? Much later. Update tayo sa ano, ayan. Hindi nila nauubos, yan. Pero Sa ganyan basta. mamaya iti-take up namin. Yes. Ma, anong ginagawa mo dyan? Busy ka maghanap ng kakantahin mo? May play the music. Okay, play on. Close naman yan, guys. A few moments later. Ay, hindi kami nakainom ha. Tagay ko, ice tea po yan, ice tea yan. Gili ko. Nagkaya ng lito. Ano to? Ay, alam mo sinabi yan. Hindi niya, parang di ka tumaba. Bukod pala, di ka dapat mahiya. Kaya ayoko kaya ayan na gagawin mo. Igiling-giling-giling. Igiling-giling. Igiling ka naman ko na.
much later. Tapos na po ang aming kantahan, ang aming kasiyahan ngayong gabi. Inabot na po kami ng ano. Anong oras na? 7. 7 p. Tapos na maos tuwing kardo na. Ang ganda kami giling-giling. Kunin lang natin yung ano yung bill. Magkano? Guys, ang haba ng aming bill. Enjoy. Thank you so much. Thank you po. Sabi ko na nga, bilhin na eh. Ano ba? Sabi nga, Labot ka ba? Hindi ka nagpaalam. Bakit ka na sa truck natin? Ito ang aming service. Yan guys, thank you so much po sa nag-sponsor ng aming pa-dinner. God bless you po. Ingat kayo dyan. Yan, pauwi na po ang team. Ginabi na kami, pauwi na. Oh, ang dinding na kayo. Dapat si Ivan doon na sa